Good morning again mga amigos and amigas, and another day and another Bisaya vlog. Yeah. Karon sa yoki ko ni Matagos. May problema na po tinis akong ikas na client, which is here in Talisay, which is doon lang yun diri sa Aguang sa among balay. Kanang nasa office na gamay, pero kuwan ni siya kanang kuwan bitaw, hatchery bitaw ni sila bitaw. Ang ilag yung main office nasa Guadalupe. So karon ni adto ko silang hatchery kay na magugoy gi-set up sa dito, no? Na ko gi-set up ito computer because of course masking dili pa na main office na mo yun yung mga setup yun diha. Hatchery is mga pasayan. So, na problema ang computer which I will check, pero dili ko makita. A few moments later. So, humanagi ko diri sa Talisay. Take lang siya. 1.5 hour. Balik ko sa balay. So, ako'y planong lakaw for my client ba pasabot. This afternoon, no, among po na akong wife with the kids, magkuyog ang mga bata. Tapos, amo silang ipatry sa burger, which is very lamig kayo, and then dako sa siya. Blue Elephant Restaurant in Marina Mall in Mactan. Mga akong wife o yung office mate may naka-introduce nakakaon na sa ko dito. Ang mga kids ako ipatry na mo sila dito kaon ini ka evening at tumi sa I forgot the name ng Sugba sa Sugbo in SRP. After sa kuan sa Blue Elephant mo at tumi Sugba sa Sugbo na mga barbecue, mga grilled fish, pork, dito may mag-dinner. I don't think ang kids magkaon pa na kaya kasi mabusog na sila sa burger palandaan, no? Okay, medyo dako-dako itong burger ganoon. Sorry guys at mo-vibrate siya kaya wapadyo ko'y tarong na kuwan kanang para sa akong phone na i-mount dito sa sakyanan kay nagugba mo ko itong akuang kuwan good ko yung para mo-mount sa phone dito sa akong sakyanan, nagugba siya. So I'm using tripod, itong mini tripod. So kung ako siya ibutang diri sa may kuan diri sa dashboard sa sakyanan, ang camera mo igo man gud siya diri sa windshield, which is kung mo-vibrate ang sakyanan hastang akong kuan cellphone mo-vibrate sa kapil. So that's why na-shaky ang video. So sorry kayo ha. Sige lang, mangita ko pagi magkapangita ang itag pagi sa pagkayos computer kanina nung tripod diri nga di ko ka pangitag kuan solusyon. So soon this afternoon mo na mong agenda, and then after sa kuan dinner muli namin. By the way, muhapit sa day ko sa school sa akong mga anak, sa akong mga kids kay akong call ng card. 6.5 hours later. Nami sa Blue Elephant. We're in Blue Elephant Gap. What do you want to eat? Here you go, champ. You can have one. Burger. Nice view. Lindot siya ba? No, yung one ba? Ang ambience niya, lindot no? Yeah, the ambience is very great here in Blue. Saan siya? Blue Elephant.
going home. We're done eating. Busog ka, Gab? What, the burger? Yes. Yeah. Busog daw sila. Nice view. Few inches later. We're here at Sugba sa Sugbo in SRP because we're still hungry. Kuto pa kayo. We just buy shake and barbecue. There kuno tayo. What's that, Gab? Here, Gabo. Because someone will sit there. Someone will sit there. Babe. Tapat lang kami kambis. Okay. Iris ka. What are you drinking? Sugba. Isa na siya, babe? Sugba sa Sugbo? Oh, saan? RP. Yeah, SRP but Sugba sa Sugbo. Here in SRP, we're eating barbecue at the crowd. And Gab is drinking shake. Even mommy. Mommy also? Walang kauman ng kaon. We're done eating here in Sugba sa Sugbo. Tara, nasa kulikot. Muli na may kayong mga bata. Ikapoy na.